Itong ginagawa ko na top load automatic washing machine na PC. So hindi siya inverter. Ang problem niya, nag-error siya. Hindi siya nag-spin dryer. Okay na. So okay na, nag-spin dryer na siya. So, may ginawa ako sa board niya. Okay na. So yan, mamaya mag-wash na yan. At baba lang ang water level. Yan, number 1 lang yung water level niya. Yan, okay na. Bawas na. Okay. Gusto natapon yung tubig nito? I-drain ko siya. Saan yung tapon niya? Di lang ipunin. Oh, yeah. Ma-drain natin.
Hindi nga lang siya makakadrain na mabuti kapag mataas siya. Kapag mataas yung ano. Mga isa lang yung bus. Ito kaya maliit. Oo. Misa kasi pag hindi nakadrain mabuti, mag-i-error din yan. Ibang error yun na Oo. nilabas doon. Kaya dapat nadidrain niya mabuti. Spin dryer. Spin dryer siya. Di-drain mo na ng water. Pag naubos yan, ikot na siya spin dry. So okay na. Wala na yung error niya. Apo ah. Tama lang. So mamaya yan. Ikot na siya ng spin dry.